Bangga mo. Hindi na. Isa. Ang ganda. Oo. Ikaw bahala. Isa pa. Ikaw bahala. Meron pa ba? Ibang angle pa? Alright. Isa pa. Sa likod naman. Ganto. Sige, isa pa. Okay na? Okay na yan. Tina-timing mo sa may ilaw. Sige lang, okay lang yan. Kabila, yung kanina. Okay na yan, sige pa. Tara, gabi na.
Sarado yan, Ning. Sarado. Balik na tayo.